Good day mga ka-tabs. So meron tayo dito ang test unit Mate 30 Pro. So ito ay 4G edition. Na downgrade ko na siya using high suit ulit. So ayan, na downgrade na ng 10.0.217. So reminder lang para dun sa mga Mate 30 or sabihin natin Huawei series na naka EMUI 11, downgrade nyo muna sa EMUI 10. Basta 10 yung version, gagana na yung Googlifier. So Googlifier pa rin yung ginagamit natin. Katulad dun sa Nova7i na video ko. Same din naman yung process. So ayan yung high suit. Open natin. Kailangan nyo po ng PC or laptop na may internet connection. Ayan. So okay na to kasi na-downgrade ko na. Hindi ko na lang kinuhaan yung video ng downgrading process. Kasi same lang din naman dun sa isa kong ginawang video. Ayan, so, ilagay lang natin yung authorize lang natin. So, para makita nyo. Yung HDB, okay na yan. Ano ko na. Ayan, not installed na naman. Nireset ko nga pala itong sorry. So, sige. I-activate natin HDB. Okay. Ayan. So, allow nyo lang. Tapos, close nyo na yan. Next nyo na dito. Ayan. Always allow. Okay. Mag-i-install ng high suit sa inyong device. Ayan. Allow nyo lang. Tapos, win natin yung itong code. Ayan. Wait lang. 131288740. Ayan. Tapos connect. Ayan. Tapos, itong pipindutin nyo dyan yung itong update. Yung iba kasi ang sinasabi, pag pinindot nila yung update, walang previous version. So, may lalabas dito, other version. Yun yung pipindutin nyo, tapos downgrade. Kasi ito, yan yung, nung na-receive ko tong unit, itong Mate 30 Pro, ito yung version nya. Itong 0.236, yung 10.1. So, yan, hindi na yan gagana dyan. Yung Googlifier. Kaya, dinowngrade natin ng version, yan, pinakita ko naman kanina. Yan, yung version 10.0 lang. Yan, di ba? So, pati dun sa Nova7i, ganun din naman. Tapos, so, proceed na tayo dun sa Googlifier natin. So, yung, yan, pwede nyo natanggalin to dito. Tapos, yung Googlifier natin, na-download ko naman na. So, yung link ng Googlifier nasa baba po. Ayan. Ayan, huwag kayo mag-update muna, later lang. Ayan, yung mga link ng installation files natin nasa baba po, description box. Pati yung steps kung paano po i-download. Ayan. Medyo malabo yung video ko. Ang gamit ko kasi Realme X3 Super Zoom. So, tinetesting ko. Ayan. Pinakamadaling installation to. Shoutout nga pala ulit dun sa gumawa nito sa XDA forums. Dun po ito galing, hindi po ito sa akin. So, pinapakita ko lang yung steps po ng installation. Sa lahat po ng installation video o ng process na ginawa ko, ito na po yung pinakamadali. Kasi, nandito na po lahat ng steps. Sinasabi niya na yung lahat ng steps. Hindi mo na kailangan manghula-hula. Diba? Automated na, parang ganun. Pindot-pindot na lang. Diba? Wala na yung copy-paste nung before. Ayan. Si Bender po ang gumawa nito ng XDA forums. Ayan, yung password. Yun din naman. Nakasulat na yung password tip. So, thank you ulit sa kanya ng marami. Dahil
maraming nakikinabang sa atin. Yan. So, ayan. Pag okay na yan, nakita nyo na yan. So, ito. Hindi ko na masyado i-detail yung yung step by step. Kasi nandun naman yung instructions dun sa Googlifier mismo. Yan. Ano lang. Tapos, balik na natin sa set automatically. Yan. Tapos, sign in naman tayo ng mga Google accounts. So, hindi po sa akin tong Mate 30. Mate 30 Pro. So, i-install, lalagay natin yung mga Google account nung may-ari. Yan. So, post ko lang dito para mailagay ko yung mga Google account. Tapos, balik ako doon sa pag next step na tayo. One nap later. So, ayan. After natin malagay yung dalawang Google accounts. So, ayan yung accounts niya. No? Ang next step natin is, ito na yung 3. Pagkatapos nyo maglagay ng Google accounts dito, kung 3 or 4 yung kailangan nyo ilagay dito sa step number 2, pagtapos na kayo, proceed na kayo dito sa 3, tapos mag-i-install na yung mga yung Google services. Anong gagawin? Ayan, force stop. Tapos uninstall. Okay, install ulit. Tapos restart natin yung device. Ayan, tapos restart muna. Bago balik. Yan, kita nyo tuloy ako. Hello? Thank you nga pala sa 6.94,000 subscribers natin. So, magsi 7,000 subscribers na tayo. Maraming salamat. Pasensya na, wala akong t-shirt. Habang nagsushoot. Ayan, so commercial muna habang nagre-restart yung device. Ayan, okay na. Tapos, proceed tayo ulit dito. Googlifier pa rin. Tapos, yan. Pindutin nyo lang. Nakalagay po dyan ulit yung ating mga instructions. Okay lang. Tapos, force stop muna to. Clear cache, clear data. Yung Google Service Framework nyo, wag yung i-install yan. Tapos, yung Google Play Services yung i-uninstall nyo. Ganun din, force stop, uninstall. Tapos okay, pag install, restart. Itong process na to, naka-install na siya yung Google. Ang process naman na to, yung ginagawa niya, yung pagtanggal naman ng notifications para mag-work parang as normal yung Google Play niya o yung Google Play Services sa phone nyo. So, ito, tested ko siya, nag-downgrade ako sa Nova7i at saka itong Mate 30 Pro na ito. So, yung Mate 30 Pro na isa, yung isang video ko, yung China ROM, hindi ako nag-downgrade doon, rectang installation ng GMS, pasok agad.
So yan, so sa mga hindi pa naka-subscribe sa ating channel, please like, share, and subscribe sa ating channel, Andrew Nico Makaraeg sa YouTube. So yung logo natin is yung Nikoski Vlogs. Ayan. Ayan, hindi masyado. Itong gamit ko nga pala ulit yung Realme X3 Super Zoom. Yung wide angle lens niya yung pinang video ko. Ayan. So after nun, check natin itong Playstore kung merong error. So ayan, so ito yung email ng ating kaibigan na nagtiwala magpa-install ng kanyang Google Play sa kanyang Mate 30 Pro. So from Manila siya, iniwan niya dito sa bahay, dinala niya kagabi. Tapos sabi ko sa kanya, message ko na lang siya pag natapos natin. So hopefully matapos na rin tong installation at wala nang errors. So check lang natin. Ayan, okay na. So etong step na to, if ever may mga errors pa dun sa Google Play Store, ayan, nakalagay na rin naman dyan kung paano yung gagawin nyo. Ito pong dalawa. So ito, pag ito yung pinindot nyo, mariremove lahat nung process na ginawa nyo, installation. Babalik kayo dun sa paglalagay ng mga Google account. So ito namang button na to, yung pang fix nung yan, yung sa contact sync, tapos yung ibang errors na hindi na natin na fix. So fix contact sync na lang din natin para sure. Yan. So 'di ba, mas madali yung installation. Ito po ay tapos na yan. So paano man natin malaman na tapos na? Kasi makapag-download na tayo ng mga Google apps na walang lumalabas na notification. Ibig sabihin, okay na yan. So, yan, yung Gmail, dina-download na natin. So, download pa tayo ng isa. So, Chrome. Tsaka YouTube. Try na rin natin. Yan. So, mga nagtatanong pa ulit, Nova7 5G, meron ba? Nova7 SE, meron ba? Wala po. Kasi ako, ang personal phone ko po, Nova7 5G. Sa akin kasi okay pa rin siya kahit walang Google services. Kahit sa mga nagtatanong kung meron na po noon, wala pa po. O yan, nakita nyo naman nakapag-download na tayo ng mga applications nang walang errors na lumalabas. So, ayan lang. Meron tayong downgrade video dun sa Nova7i na ginamit ko. Tapos, same din naman ang step yon dito sa Mate 30. So, kailangan nyo ng PC or laptop, Type-C USB, tapos internet connection kasi magda-download kayo nung older version po nung ating software ng phone. So, check ko lang yung Gmail niya. So, hindi ko natin babasahin yung mga emails niya dahil sa kay bossing to dun sa nagpagawa. So, ayan. Working po. Tapos, yung YouTube ba na download na natin. So, para matry lang. Ayan. So, nagdo-download pala. So, installing na. Hintayin na lang natin. So, ayun. Tapos na yung ating installation. Ayan. Wala naman na. Kahit i-open close pa natin yung Play Store, wala na pong errors yan. Okay. Ayaw mag-install ng YouTube. Bakit kaya? Pero na-install pala. Sorry. Ayan. Check lang natin yung ating YouTube channel. Andrew Makaraeg. Ayan. Ayan. Subscriber natin yan si Sir. Maraming salamat, Sir. Sir Michael. Ayan. Ayan. Tapos na yung ating installation sa kanyang phone. So, kontakin ko na siya. Tapos pwede niya nang pick upin. Ayan. So, okay na guys. Sana nakatulong ako ulit sa inyo sa mga sa problem sa installation ng Google or ng GMS sa ating Huawei phones. So, dun sa iba, yung MatePad T8, kasi yung MatePad 10.4, tsaka yung MatePad Pro, hindi ko pa kasi natatry ng personal, kaya hindi ako makapag-feedback ng maayos dun sa mga nagko-comment sa atin. So, hanggang dito na lang. As always, thank you sa inyong lahat. Muli, kung di pa kayo nakasubscribe, please subscribe to my channel. At as always, God bless sa inyo guys at keep going. Bye.